course, lahat ng ating mga kababayan sa Dagupan at sa buong Pangasinan. Opo. Magandang umaga po. Good morning po. Mayor, unahin ko na po itong pinag-uusapan po natin tungkol po dito sa mga benepisyo po ng BHW. Kahapon actually, napahapyawan po ng City Information Office, hinggil po yung good news pala dito. Mas mataas pala yung binibigay po ng Dagupan City sa inyo pong pamumuno from 1,900. Ngayon, if I'm not mistaken, 6,000 na po, Mayor. Ang panukala lang po ngayon, 3,000 to 5,000, Mayor. Ang totoo lang, alam mo Mark, naging councilor ako, naging vice mayor, and naging mayor ako. So, alam ko na ho lahat yung mga paghihirap, pagtatrabaho ng ating mga BHW, and paano sila nakakatulong sa ating City Health Office at mga health services. Nung ako umupong mayor, that was 2013, I remember it's my first term na 500 pesos pa lang ang allowance ng mga BHW. To think that we are Dagupan City, ha? Opo. So, ang ginawa natin bilang mayor ay in-adjust natin agad sa 1,000 pesos. And then after that, I think on my second term ay naging 1,900, pataas ang pataas. And itong pinakahuli natin, salamat naman at na-approve agad nila Vice Mayor BK. Yes, napakabilis po yung budget. Napakabilis po ng itong budget po nito. Okay, alam niyo ba, maswerte nga tayo Dahil yung nung nasuspende po yung 3 konsihal, napakadaming budget ang na-approve, supplemental and annual budget. Ang maganda dito, December, ay in-approve na nila Vice Mayor BK yung new majority, yung budget ng 2025, and it is already, per the opinion of the DBM, was already mentioned that it is operational na yung budget natin. Na hindi pwedeng pigilan. Na pwede nang gamitin. So, okay. So, ang nangyari po dito, doon sa 2025 budget ay naisama po yung increase ng allowance ng ating BHW, BNS, BSPO, mga tanod, mga librarian, mga daycare teachers, mga emergency workers. Okay. Magtaka ka, Mark, bakit wala yung sa regular employees? Opo. Yung sa regular employees ay meron na rin tayong binadget. Salamat kay Vice at na-approve din. Pero that will be the second tranche. Mangyari pa yun on the second, I think on the third quarter. Pero safe na ang mga empleyado. Meron ng sigurado. Okay. Nakita ko nga itong Magna Carta of Barangay Health Workers. Nakita ko yung page ni Senador Grace po. And I think she's one of the senators na I think co-author siya. No? Yes po. Opo. Na na-approve. Ang concern lang natin kasi meron siyang minention na monthly honorarium not less than 3,000 or not less than 5,000 yes po. pag certified BHW. Pero hindi pa naman natin alam yung IRR. Yes. Kasi sana naman maisama rin itong mga health workers natin ang mga ibang benepisyo like transportation allowance, subsistence allowance, hazard allowance, lalo yung hazard. Kasi sila talagang humaharap. Frontline na humaharap sa mga pasyente, mga may sakit, may problema. And of course, the insurance coverage. Health emergency allowance during public health emergency and cash gift every December. Kasi wala naman cash gift ang mga BHW natin sa Dagupan. Although, syempre, ang sweldo ang allowance sila ay umabot na ng 5,900. And one-time dedicated service recognition incentive. Sana yan ay kasama rin kasi yung mga BHW, pag nag-retire na sila, hindi na nila kaya, sana may matanggap din sila sa national government. Opo. And then, of course, minsan may BHW. Although, tinutulungan naman natin pag namatay sila, gano'n. Meron naman tayong tulong binibigay. Pag sa national, meron, di mas maganda. And then yung career and education advancement. Maganda po yun kasi skills training po yun. And of course, yung free legal services. Preferential access to government livelihood programs. Sana po, kung ang allowance namin ay 5,900 na, sana mga ibang benefits naman makatanggap din yung mga ibang BSW na a little bit higher than the 5,000. Opo. Kahapon po, miniting ko ang lahat ng BHW and nagbigay ako ng form sa kanila to put down in writing lahat
ng accomplishment nila per day. Pero sa totoo lang, kachat ko po sila, kaya wala akong problema. Meron kaming tawag na home visit. Yung mga masisipag naman nurses natin sa barangay, kasama po ang lahat ng frontliners. Kaya nga, mahal na mahal ko namin mga yan, itong mga frontliners natin. Opo. Because they're very cooperative and sila nga yung humaharap sa tao. So, yun yung reason naman sa akin, Mark, pag magtaka ka, bakit ako napansin ko na yan noon pa? Kasi sila talaga Parang advance mag-isip ang mga nasa dagupan na kayo, Mayor. Hindi naman. Kasi makikita mo yung effort nila. And hindi lang yan. Actually, para sa akin, yung 5,900 is not yet enough. Alam mo kung bakit? Pag yung pasyente sobrang mahirap, walang pera, sila pang nagagastos sa pamasahe. Nako. So, yung binigay natin na 5,900 might not yet be enough. Nag-usap kami kahapon. Sabi ko, you come out with this, answer this form. Ano yung mga napupuntahan yung pasyente? Sino nakakausap nyo? Ano mga nakakausap nyo sa barangay na may problema? Put it down. Ako, meron akong chat group. Wala akong problema. Kasama namin mga doctors ng Dagupan. Yes po. In fact, yung chat group namin na home visit, meron schedule po ang lahat ng doctors sa Dagupan. Ka-chat ho namin sila. At kung meron silang problema sa pasyente, they chat immediately sa mga doctors. And then, pag kailangan ng dalhin sa hospital, dinadala nila sa hospital, dinadala nila sa City Health. Kaya ko sinasabi na kulang pa rin yung 5,900. Ngayon, yung binigay kong form kahapon is because I would like to continue to improve further yung services ng health ng Dagupan City. Kasi through those information, magkakaroon ako ng another solution na makakatulong parang to bring the government closer to our people. Dapat maging mabilis, hindi lang mabilis, dapat mako-cover lahat. Sa dami nilang binibigay na serbisyo, naniniwala ako na meron pa rin na hindi natutulungan. So, yan ang target namin ngayon. So, ang plano kong gawin na isa, doon sa Super Health Center natin sa Bulusan. Opo. Ilan na yung Super Health Center dito sa Dagupan, Mayor? Actually, ganun po yon. Ang unang-una dapat ay yung sa Tundaligan. Okay. Ang problema ko sa Tundaligan, nung nawala ako bilang mayor ng Dagupan, ay napabayaan. So ngayon, ilang beses na akong bumisita doon, inaayos na namin, repainting, lahat kasi pati yung mga wiring nawala, aircon nawala lahat. Hindi ko alam saan pumunta. Salamat naman sa PH Care dahil kulang yung pundo natin sa wiring. Tinutulungan niya ang Barangay Gazette, si Cap Noel, to provide budget do sa wiring para mabuksan na namin agad. So, number 1 po is Tundaligan, yung Super Health Center doon. Number 2, Bulusan. At ang maganda doon, ang gaya ng Bulusan, ang practice namin, lahat ng BHW ang reporting sa Bulusan. So, para mag-update kung ano ho at ano pang problema na pwedeng tulungan. At may plano po ako lagyan ng ambulance. Wow. Kasi the mere fact ng Bunuan Gazette, yan po yung pinakamalaking populasyon din po ng barangay natin. Iba pa yon. I'm starting with Bulusan kasi yung Gazette bubuksan pa namin ulit. Inaayos namin under renovation. So ang gagawin natin sa Bulusan, we will provide them 1 ambulance. Wow. Maybe 1 Tamaraw. You know why? Kailangan yung Super Health Center doon, independent sila. Pag meron silang problema, meron silang sasakyan. May problema BHW, kailangan itakbo sa ospital, may ambulance to cover the eastern barangays. May problema sa barangay, dapat may Tamaraw to cover the eastern barangays. So yung Super Health Center natin doon, may gamot, may doktor, may nurse, may midwife, kompleto po yun. So now, ilan pa ang ating Super Health Center? Bunuan is number 1, yan yung tinayo ko noon. Bulusan, maraming salamat talaga. Ang Diyos mabait talaga. Nung bumalik ako, I went to see the director ng DOH kasi ayaw ko naman mag-umpisa ako na wala akong gagawin sa syudad. Correct. I should know all of the concern. I should know what benefit can the city receive. Sabi ni RD sa akin noon, Mayor, meron Super Health Center na kailangan mong itayo. So I'm so happy. Pagkaupo ko after July, trinabaho ko na agad yung resolution
Ang problema lang doon, that was past October for a budget na gagawin namin yung fencing kasi may counterpart ang Dagupan and yung backfilling and hingi ako ng tulong kay Doc Ashok. Sandani, kasi yung daan papasok masyado masikip. Wala pang 2 minutes, sumagot na agad yun. Yes na, nag-donate na agad Okay. So, kaya nagkaroon ng Super Health Center. Next one, may ginagawa kami ngayon sa Maluwod. Maluwod Super Health Center will serve Lasip Chico, Lasip Grande, Pugo Grande, Lucao, Maluwod, and ayan, yun ang isi-serve niya. The same with Bulusan, meron din identified barangay sa Eastern. Ganon din po ang gagawin ko. I will provide ambulance, I will provide a Tamaro for them for accessibility ng services. And then, the next one, maalala ko, during my second term, we already talking about the universal healthcare. Yes. Alam ko yan. Alam ni Dr. Opal yan. So, may identify kami ulit na isa sa island barangays. I think it might be in Kalmay or Kanaal. So, yan ang looking forward to na magawa din yon with the help of DOH. Ngayon po, ang ginawa po natin yesterday, pumunta po tayo sa Bunuan Binlog. Kasi ganun din, yung health center ay napabayaan din. Ito, muling bubuksan po ito ulit. Bubuksan. Marami ho akong bubuksan. Reopening. Actually, 4 yun. Yun ang instructions na binigay ko kay Engineer Corpus sa City Engineering Office. Number 1, reopening the Bunuan Super Health Center. Number 2, the health center of Binlog. Number 3, the teen center. Yes, pinalitan natin yan Yung teen center na yan, I remember, it was built during my first term yata yun. Ang problema, nung pagbalik ko, nawala yung teen center. The main purpose of teen center, Mayor? Well, the function is para magamit ng mga kabataan kapag may meeting sila, wala na silang gagastusin, meron na silang lugar. Napabayaan nung nawala kayo. Tapos, meron na silang boxing area doon, sports area, meron silang training area. So, kompleto na po yun. Nung pagbalik ko, sad to say, pagpasok ko, nung nag-inspection po ako, naging poso. So, nawala yung functionability niya. So, naging poso, naging CDRMC. Yung pharmacy office, yung quick response office. Samantalang, ang quick response office should be on the 3rd floor. Yes. Nung ginawa ko yan sa 3rd floor, bakit? May reason parate. Pag nagkaroon ng storm surge na mataas ng tubig, correct. Pag yung ginawa nila, linipat nila sa ground floor, paano pag nagkaroon ng flooding na mataas? Hindi nasira lahat ng gamit natin. Andun pa naman yung earthquake intensity meter. Andun yung flood inundation computers. Andun po lahat. So, masisira yan. And then, ang Lim administration, naggastos pa ng 500,000 para ibaba pati yung mga CCTV, yung mga lahat binaba po sa ground floor using the teen center, which is very, very wrong. So, ang ginawa natin, nagkaroon ng gastos ulit, parang double expense. Kung maganda ang maintenance mo, wala ka na masyadong... Wala sana. Retoke lang ng konti. Ang nangyari sa ngayon, overhaul. Itong 4 na ito, na overhaul. But, ang instructions na binigay ko kay Engineer Corpus, dapat within February, kailangan lahat reopen para operational magamit. na. Alam mo kung bakit na-delay din na hindi namin ma-reopen? Bakit po? Because yung budget ko, 2022 pa yun. For the 4 repair rehabilitation. Ito yung matagal na hinarang Mayor. Yes po, hinarang na hinarang 22. So, paulit-ulit kami nagsusupplemental budget. Hindi ina-approve, hindi pinapansin, pinabayaan yung mga importansya ng mga project na ito. At salamat naman nung nasuspende yung 3 ng ating mahal na presidente, umunsad lahat yung budget na yan. So yung 4 na budget na yan ay naisama sa budget natin lahat. Kaya nga, ngayon lang ho umandar. Yan ang problema natin. But, sabi nga, better late than never. Ang ginawa naman ng engineering, wala nang tulugan kami lahat dito. Yes. Ako, ang mayor, sabi nila, hindi natutulog. Pero sa totoo lang, sila Vice Mayor BK, sila Councilor Michael Fernandez, sila Jixin, Dennis Canto, Lino Fernandez, and Bradley, hindi rin natulog ng 60 days.
At ngayon naman, ang hindi matutulog ngayon, ang engineering at yung mga ibang department. Para kasi ma-implement na ito. Kailangan ma-implement talaga lahat. And I'm proud to say, yung mga supplemental budget namin on infra, on ibang program, siguro baka naka 70% na kami. Wow. At hindi implementation Opo. na, parang rolled out na, na-bid out na, and of course, yung mga iba nag-start na, yung mga iba mag-i-start na, ganon. And yung annual budget natin, ganon din, ongoing na lahat. So, malapit na rin matapos ang lahat ng bidding ng 2025 budget. Imagine, pagbalik ko for the first time, na January mismo, na i-implement ang lahat ng programs and project ng Dagupan. At ako'y natutuwa talaga nung nasuspende sila. Hindi ko na rin ina-expect kasi yan But, ang ginawa namin, we sit down and talk about how to, hindi naman fast track, how to make sure na lahat na mga nakabinbin na mga resolutions and ordinance ay ma-approve. Alam mo pa, Mark, 150 resolutions. 20 ordinances ang na-approve. 170 in 60 days. Kahit na ako ay naging vice mayor ng Dagupan, hindi ko pa nagawa sa buong buhay ko yan. Kaya saludo ako kay Vice Mayor BK at ang yung mga latest na majority councilors natin. They fast track this because ito yung kailangan ng Dagupeños. Yes. Alam nyo, pag ako hindi natulog mga yan ng 60 days. Sigurado ko yan. And ang ginawa pa nila, 2 beses in 1 week ang kanilang session. And then continuous ho ang kanilang hearing, yung mga kung meron man committee hearing, hindi ho sila humihinto and they continue to consult. So nakita mo yung 60 days na free up kami lahat na yung trabaho po ay kaming lahat ay dapat magtrabaho to meet the approval of the budget ng 60 days. So it is about 2.1 or 2.2 billion pesos na umaandar ngayon. Ang good news dyan, Mark, sa totoo lang na masayang-masaya sila Vice BK na sabi ko nga, super Vice Mayor ka talaga, hindi kita kayang tapatan. 60 days, 170 resolutions and ordinance. Ang pinakamaganda doon, na-approve itong mga increase of allowance ng ating mga frontliners. Kasi nung last year po, nabinbin hanggang September yata or October, medyo late. And then yung mga bonuses po ng empleyado nung December, na-approve agad. Hindi gaya nung last time, nung hindi na-suspend itong mga councilors, ay umabot kami yata ng Mayo. Buong Pilipinas, natanggap ng bonus, ang Dagupan parating kawawa, naipit ang bonus. Dahil sa walkout at saka mga hihinder dito sa resolution na dapat na alam mo, may Mark, pasa. ang tawag ko sa kanila, mga super unreservation. Imagine, 170. Pero, nung pinag-aralan ko, sabi ko, Ryan, ilan bang naipasa nung mga dating majority? Sabi ko, I think they were able to pass 40. 20 yata doon, plagiarism pa. Kasi, ang nag-author, mga yan, sila Michael Fernandez, mga kasama natin. Pero nung pinasa na, nawala ang pangalan nila. Kaya ko alam yan kasi napag-usapan namin yung ordinance and resolutions, kung anong kailangan ng syudad para ipasa nila. Pero nung naipasa, nawala ang pangalan nila. Pero ang pinagbibiliban ko naman, kina Vice Mayor at sila Councilor Michael, wala kang maririnig sa kanilang reklamo. Ang sabi nila sa akin, okay lang Mayor, kaya na tinanggal ang pangalan namin, importante itong kailangan ipasa ay naipasa para sa taong bayan. Yes. Yan po. Apo. Mayor, meron pa akong katanungan pero mag-break muna tayo and then sa ating pagbabalik, gusto kong tanungin ito pong mga ilang proyekto, infrastructure din po dahil ito, we commend also yung pong ginawa niyong pagpukpok sa mga contractor na bilisan, yung pong medyo mabilis dito sa may Perez ngayon yung ginagawa nating daanan po, no? At saka yung dyan po sa proyekto natin na pavilion, dyan sa may bagong tourist spot, nakita namin yung perspective po dyan. Sa ating pagbabalik, pagkatapos na po ng paalalang ito. Impormasyon, intriga, issue. Eye for an eye. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit dahil sa pabago-bagong panahon, tumataas ang banta ng trangkaso at iba pang sakit.
Ang simpleng ubo, sipon o lagnat ay maaaring mauwi sa mas malubhang karamdaman kung hindi maaagapan. Kaya narito ang mga simpleng tips para iwas trangkaso. Maghugas ng kamay, kumain ng masustansya, magpabakuna at uminom ng bitamina. Iwasan ang maraming tao at magsuot ng face mask. Sa simpleng pag-iingat, maiiwasan ang sakit. Tandaan, ang malusog na katawan ay daan sa mas masayang buhay. Isang paalala mula sa inyong #1 Music and News FM, 104.7 IFM Dagupan. Idol, sa kalalabas lamang na bagong uri ng salapi, mas matibay at matagal magagamit ang mga ito kumpara sa tradisyonal na papel na pera. Mag-ingat sa peking polymer banknotes. News. Idol Mark Espinosa. Gising na, balita na. Impormasyon, intriga, issue. Eye for an eye. Nagbabalik po tayo, Idol, sa ating pong usapin po ngayon at again, guest po natin ngayong umaga, ang ating pong City Mayor, Belen T. Fernandez. Mayor, tanungin ko na lang po dito, no? Kasi may nagtatanong na isang idol din po natin po. How about ito pong, kasi ang dami nyo nang ginawa na mga improvement when it comes into sa mga basura, for example. Meron tayong partnership with Holcim, di ba? And yung pong direktiba ninyo sa bawat barangay, yung segregation po talaga, dapat masunod. How about ito pong mga benepisyo naman po ng ating pong mga basurero po natin po, yung pong mga nasa waste management po natin na Mayor. Ano po ang plano nyo pa po dito sa kanila po? Okay, kung napansin nyo, nakatutok po tayo ngayon sa dump site. Since 2013, ini-start ko na talaga itrabaho yung dump site. Kasi nakita ko yung hirap ng mga neighbors doon. Yung mga nakatira doon sa tabi-tabi, and even up to the extent of Bunuang Bukig, I think elementary school or high school, doon umaabot po talaga yung amoy. But remember, the dump site is now 60 years old. So, naumpisa yan way back, siguro mga 19 kopong pa yun. So, ako talaga, nung 2013, I worked very hard. Salamat naman sa Procter & Gamble Philippines at tinulungan niya ako na makuha at sabihin natin ay ma-qualify doon sa waste to worth na project na yon. So nagkaroon ng waste characterization, punta dito ho ang mga foreigners to have discussion with us, and until such time I was asked to go to Chile, naggawa ko ng presentation, nag-appeal. Remember that? Yeah, humingi ng tulong para sa ating dump site. Kasi sa totoo lang, wala tayong pera. At hindi naman natin pwede na ang pera natin ay ibuhos natin lahat sa basura lang. So, imagine, nung pagbalik ko, nakita ko, yung Lim administration spent about 53 million sa howling lang. Okay? And then, nakita ko rin doon, yung hindi pa kasama yung operational expense. So, sobrang mabigat. Sabi ko, hindi natin kaya ito. Kaya ako alam ko na ito kasi nung umupo ako mayor, napag-aralan ko na yan. In fact, I didn't only went to Chile, I went to appeal sa APEC, I was in United Nations. Lahat po, yung Chile nga, layo-layo eh. Sabi ko, that's 23 hours. But I took the risk, and then for the sake of the people of Dagupan. So, ang problema lang, nakakalungkod, nung tayo ay natalo, nawala po tayo, I remember I lost about 1,200 votes at that time, nawala ho yung project. So, walang continuity. Ngunit, pagbalik ko sa kakakulit ng ating mga Dagupeños, sinubukan kong bumalik, but that time, I won by 14,000 naman. Ang unang ginawa ko, inspection, of course, I check on the finances of the city, I check on the dump site, I check on everything in the disaster office, lahat. Nakita ko yung dump site, andyan pa rin yung basura. So, nag-isip ko, paano kaya ito without
budget, meron budget, sobrang maliit. Kasi nakita ko na, they spend about 53 million eh. Ang budget na naiwan sa akin, maliit lang. So, naisip namin, ni Kap Amping, lumapit kami sa Wholesome. And then, Wholesome responded, nagkaroon ng dry run. Nung nagkaroon ng dry run, maganda po dahil marami na ho kaming nahaul. And then, ako'y tuwang-tuwa dahil I would say about 90% nag-segregate. Yung nag-segregate na yan, nag-start na kami, naghahauling na papunta sa Wholesome. And I have only 2 trucks at that time. Dalawa lang. Very challenging, Mayor. Ay, grabe. So, kung alam mo lang, nako, yung financial management, kaya ko yung kahit tulog ako. Hindi malulugi ang syudad. Hindi mananakawan ng syudad. Sigurado ko yan. Pero yung basura is a waste every day kasi hindi na malis. Nung maganda na ang takbo namin, kasi gagawin namin face by face, we want to close the dump site. Nako, sinunog yung mga segregated waste ko. Hindi ko alam kung saan galing kasi segregated yan eh. Walang pwedeng magkaroon ng, say, mag-ignite sa loob, combustion. Segregated yan na malinis. Clean waste yan. Ang problema, nasunog. Nangyari sa akin yan, yung first time ko rin. When I was working with the Waste to World, dumating dito yung mga foreign media. They want to make a documentation about yung dump site and then before and now. 2:00 ang usapan namin to do the documentation sa dump site. Sinunog ng before 2. Hindi ko alam kung, hindi ko sinasabing may nagsunog. Pero these are coincidence. And then, third time na naman, itong third time na naman, the other day, I was in Manila. I was trying to reach out sa USAID sana, may kakilala ako doon, natulungan ako sa mga project ng syudad, especially on the dump site. Tumawag sa akin ang Dagupan, Mayor, may sunog ang dump site. So, I cannot really understand. But anyway, kahit na anong mangyari, hindi po ako, yung patience ko, perseverance, lahat andyan. Hindi ko iiwanan yung trabaho ko talaga. That's why makikita mo, mamaya after this, I will go to the dump site. Every morning po, andun ako sa dump site. Yan ang first day na classes ko. But for the welfare of those, ano po natin po, mga basurero po natin. Ngayon, the city is doing the job. The basurero are doing their job. Nagpipick up sila. At alam ko may mga, based sa experience and findings, alam ko, tumutulong din yung mga households sa kanila. They're also helping, giving something like that. Correct. So, we will work on the allowances additional na galing sa barangay, hindi yung basta-basta. Kasi alam mo, lahat ng ginagawa ko, pinag-aaralan. Yung mga BHW, they have national laws. They have national laws and we abide by those laws. Ang gagawin natin, kasi magkakaroon ng isang summit. Ang tawag po natin ay Summit on Waste Crisis. Talagang crisis talaga eh. For the past 60 years, crisis na yan. And in that summit, we will talk on how to finally close the dump site. Sana yung mga nasusunog, wag na silang makialam. So, finally, we will close the dump site. Pag makita mo, naglagay na ako mga flag, na mga stage by stage, gagawin yan. Yan ang trabaho nila, Kap Cabison. Masipag yan eh. Kap Cabison, GSO, sila Tirso, and ang mga drivers natin na bago, masipag din. Alam nyo, because na-approve yung budget at nasuspende yung 3, alam nyo ba na nabili na yung 4 na dump truck? Backhoe, payloader ay nakasalang na, ibabak na nila yan. So, doon mo makikita yung advantage na may 4 na dump truck. So, ngayon may 6 na tayo. Yung 6 na dump truck, nagpipick up po ng 3 trucks a day. 3 trucks a day. And yung 3 trucks a day, makikita natin in 1 month, magkano ang magagastos natin. How much savings do we have? Kasi nung nakita ko yung 53 million na ginastos ng LIM administration, tinawag ko si Luz, yung consultant natin ng NI Chief of Staff. Tinawag ko si Attorney Valle. Tinawag ko ang WMD. Tinawag ko yung consultant ko si Attorney Arlene. Sit down kami. And of course, kasama dyan sila GSO and ang ating disaster preparedness, sila Ronald Guzman. Sabi ko, kaya ba natin ito?
53 million in 40 days, hindi ko kaya maggastos ng ganun kadami. In fact, wala tayong perang ganyan. Mawawala yung budget ko sa health, mawawala yung budget ko sa scholarship. Kasi 53 million in 40 days, pag yan ay kinompute mo, ay more than, I would say, 10,000 or 50 million. So that's about 100,000 a day. Sabi ko, magdidrain ang pera ng syudad. So, ang ginawa namin, ito na lang ang decision ng lahat. Bili na tayo ng dump truck. And ang cost natin, ang magagastos natin is mga 50% or 60% na mawawala. So, we decided on buying the dump truck. Kaya lang, hinold nila ng yung mga dati majority for 3 years. Pero nung na-approve na, dahil nasuspende sila, yan na, ongoing na. So, in one day, ang napipick up natin ay mga, I would say, 6 times 3 is 18 trucks. When you try to compute it, it is more than what the waste we have in one day. So, it is efficient. So, it is very efficient. Ngayon, we talk about allowances. Okay. There's no national law yet na nagsabi na we should give. Yeah. But, in the next few months or next year to come, pag naayos natin ang basura, and we will have, I would say, cost savings. Cost savings. Makakatipid tayo. And then we convert all of the savings. One could be allowance for our waste pickers sa barangay. Yes. Another savings would go to the health. Wow. Kasi kailangan talaga mag-save tayo. Kunwari sila 53 million in 40 days. So if you compute that into 1 year, magkano ang gastos nila? That's 40 million. They will spend about 400 million. Yeah. Hindi po kaya ng dagupan. At kawawa ko ang taxpayer. They will just keep on paying just to solve the dump site of dagupan. So, ang sabi ko nga, balansehin lang. Yung mga pickers natin sa barangay, mga collectors, please attend the waste on the summit on waste crisis. Kailan ito, Mayor? Inaayos lang namin. Naghanap kami ng isang araw na organize na lahat because this would involve DepEd, kabataan, mga SK, mga one kabataan. And of course, this will involve all of the barangays, all of the tanod. Bakit tanod? Kasi kasama sila magbabantay ng mga kung saan-saan nagtatapon ng basura. Yeah. Private sector, yung mga businesses like restaurants, hotels, yung mga retailers, lahat po should be involved. Apo. So, ang encourage natin, Mark, magpapadala din kami ng letter sa barangay. Siguro yung pinaka-head ng mga garbage collectors will also be invited. Yeah. And we will undergo training with the help of HOSEM. Yan. Okay, Yan. Mayor, and for the interest of the time, no, kasi medyo kulang na tayo ng oras, balita ko may mga proyekto pa kayo sa infrastructure, pero unahin ko lang muna, a quick update dito po sa ginagawa po natin na road elevation and drainage upgrade. At the same time, yung pong nabalitaan namin na magpapatayo pa ng mga school buildings ang city government. Okay, Mayor. actually galing kami sa DPWH with Engineer Corpus, ano. And yan nga, nag-update kami, medyo mabilis na po ang trabaho nila. Apo. And makikita mo ang main thoroughfare po ay medyo ma-elevated na, may bagong drainage. At hindi lang yan, ang good news na binigay ni RD, kaya saludo din ako, magkakaroon, papahiramin tayo ng isang dredging machine na maliit na yung mga inner river natin na area like likod ng Dior Village, Nepo Mall, yung mga area na yan na talagang grabe ng silt ay ipa-priority ko po na linisan. Kasi sabi ko nga, hindi lang elevation of road, malaking drainage, kailangan ng dredging, kailangan ng floodgate, lahat po yan ay gagawin natin. Pero alam naman, Mark, di ko naman kaya na magawa ng isang araw lahat yan. Okay. Yes. And then, so far, maganda po ang usapan namin ni RD at marami pa hong proyekto na infrastructure na darating sa Dagupan in terms of flood mitigation. So, next one is, marami yung tayong project sa education. Number one kasi yan, Mark, hindi natin maalis yan. Alam niyo ba, kaya sabi ko, Supervised Mayor BK yan, ang na-approve nila ay more than 100 infrastructure projects. Hindi pa, yan ay kasama pa yung mga development program projects, lahat yan. At kasama po doon sa
na binbin po ay napakadami. Actually, pag tinotal ko yan, from 2022 up to 2025, abot ako baka may 100. Sa DepEd lang ngayon, sa DepEd, I have about 20 projects. School buildings, okay, baka 12 to 14. Pero ito ay may tulong din sa atin ni Congressman Eskimo. Yung party list ng Abono. Yeah, okay. Abono, opo. Nagbigay din siya at magbibigay siya ulit ng another building sa East Central Elementary School. So, naging 24 ang project natin. Yung 24 ay different school buildings ng Dagupan. Hindi ko nababanggitin. Masyadong mahaba. Opo. And this request come from the PTA Pero Summit. how many beneficiaries po natin po na mga barangay na buildings po? Mga ilan po ito? Nako, baka umabot ako ng 12 to 14. Wow. 12 to 14, and then meron pa tayong site development. Okay, meron pa tayong mga gym, meron pa tayong mga stage. And then meron tayong tulong galing kay Senator Bong Revilla. Bibigyan ako ng gym sa Lucao kasi lumang-luma na. Yeah. Kalawang na siya, and then sira-sira na talaga, wala nang mabubong sira na rin. And then meron din binigay si Senator Bong Revilla sa Sabangan Elementary School. Kailangan na kaya ng palitan, naging 22. Yeah. Tapos si Congressman Abono, si Estrella, binigyan din tayo dito sa may East Central Elementary School. And hindi lang yun, nagbigay pa siya ng kalsada. Wow. Yung matagal ng baha sa Arzadon Compound, siya ang nagpapagawa ngayon. Umuulan ng suporta tulong sa inyo, Mayor, because nakita nila how efficient and effective yung inyo pong pamumuno. Kailangan ko pang magpasalamat kay Senadora Grace po. Yeah. Dahil nung na-confirm ng archivist na dito ho ang landing ni General MacArthur, andito actually si Brian po nung last 2 weeks ago. Napag-usapan namin din yan. And si Senadora Grace po, I think she really wanted to leave a legacy in the province and also in Dagupan. Magbibigay siya ng 60 million pesos for the constructions of the yung museum for General Douglas MacArthur. And she will be coming together with the archivist. Darating yung archivist, si Jem Sobel. Mayor, bulong nyo kung kailan at mapuntahan din namin. February 23. Wow. Groundbreaking. Wow. Yes. And then, yung, alam mo yung saan monument. yung location po nito, Mayor? Alam mo yung monument ngayon na pansyon. Yes, diba may yes. pansyon na parang pansyon ng itsura. Yes, Mayor. Nainis ako kasi itong mga bata, mayroon saan si MacArthur. Hayaan mo na lalabas mamaya sa pansyon niya. We will build a monument for General MacArthur at saka yung mga kasama niyang sundalo. However, I like to give importance sa mga veterans ng Dagupan. Yes. Napanood ko pati si Judge Meneses. Wow. He talks about nung dumating si General MacArthur. And then yung mga veterans before, nung kakaupo ko, nung inayos ko po yung monument ni General MacArthur doon sa old location niya, well, may mga veterans na kapagsalita. I would like to include them doon sa welcoming of General MacArthur. And of course, ako'y nagpapasalamat kay Gina Boyd na kasi nabili niya yung isang lupa, andyan po sa loob yung marking ni General MacArthur, yung kung kailan siya dumating, meron hong isang historical na marker doon, ililipat ho namin, pumayag na rin ang National Historical Commission. Ayun. Alam mo, lahat pinapaalam sa National Historical Commission. Correct. Like the City Hall, hindi nila pinaalam. Ay, naku po. Yun ang, di ba, ginagawa na namin. Mayor, kulang ang 30 minuto para pag-usapan ng daming project at ginagawa ninyo. Talagang walang tulog. Pero hingan na po namin kayo ng mensahe para sa ating mga Dagupenyo na nakikinig po ngayon dito sa patuloy ninyo na pagiging efficient, effective leader ng Dagupan, yung inyong unli serbisyo. Well, ang year 2025, sabi ko nga during the Chinese celebration of New Year, wag na natin pansinin yung mga negative kasi nakaka-apektado sa positive ng 2025. Leave it there sa 2024. Whatever happened, whatever paninira, iwanan na natin sa 2025. Let's be united. We have a very good year. I would say a lucky year sa 2025 because Dagupan City have more than 100 projects na gagawin. We have a lot of projects na galing sa national. Nalimutan ko yung kay Senadora Ontiveros pa. Pinapaganda pinapaganda ang bunuan. Actually, darating din siya. So,
So we look forward yung positive side ng 2025. A lot of projects are coming, a lot of services are coming, and of course, by tomorrow, magbibigay kami ulit yung allowance ng mga scholars. 1,200 yata sila. Kasi phase by phase namin ginagawa dahil hindi sabay-sabay ang graduation ng mga universities. Yung pong mga cash assistance po sa burial assistance, may mga distribution na. Bukas, meron kami distribution ulit ng more than 400. Pati ho yung pag-ikot namin ni Vice, meron din nakita sila Vice. Sabi niya, Mayor, may mga bahay na talagang sira, kawawa na yung nakatira doon. Lalo pag senior, sinama po namin sila. So, we have, I think, more than 30 or 40 na tutulungan. And then, aside from that, of course, yung mga medical, yung mga burial, lahat po ay kasama. So, I think, mamaya na yun. Wow. Namimigay kami ng tulong sa kanila. And then, yes, the other day, that was Tuesday, sobrang ng trabaho ko, hindi ko na alam. I was able to interview about 200 na kailangan tulungan, and most especially sa medical. Yes. So, yan po. So, yan lang. We look forward for a happy and lucky year of 2025. So, maraming salamat sa ating Supervised Mayor BK Kua sa kanilang untiring, hindi na natulog na 60 days. Yeah, and the councilors. Ganon din sila Councilor Michael Fernandez, Jixin Dennis Canto, sila Lino Fernandez and Bradley Benavides, and lahat ng department head, Attorney Valle, lahat po, Luz, Guzman, lahat po. Nobody left behind na hindi nagtrabaho. Thank you very much po at a very good accomplishment. Alam ko may naiwan pa mga 20%. Tapusin nyo na within up to sana middle of February. Maraming salamat po. Honorable Good morning. Mayor Belen Fernandez ng Dagupan City. Sana makabalik ulit. Opo, pwede po. At susunod na po ang ating pong RMN News Nationwide, the sound of the nation. Impormasyon, intriga, issue. Eye for an